programa amang repet kada tayo nga Ilocano. Babaen ti sonata iti biyag ken ayan. Sonata nga kansunan dagiti pagayam yung Manong John Seriales ken Yan Mark Pastor. Programa na isang salumina asagot ti 4-Decade Duo Production Incorporated. Binuwa nga iti OFWs nga nagkapupay kadagiti kakabsat tayo sa Jay Balasi Utaaw. kaya dito yung laing mga gan Sweet Radio 97.7 Santiago City. Pada kami, ada kami, manen nga FDD, amang liliwag, ken nagpagkatawag. Mangkumpleto ti Domingo, bayat ti panaging inanayo, kabayatan nagtipin na tegtay nga Ilocano. kita man laeng iti panagtulit ti aldaw nagpartak ket may ka-30 iti bulan ti Oktubre to 2016 ket adda kami manan. Launay karuba. Kabayatan tingkay panagagatang ti kandela. Panagpinpintor dito sa sementeryo. Panagpagpagiling ti dikdiket ken Panangaramid ti sabsabo. Wan, kasta nga rod, nagado nga maobra, no, kasta nga tiyempo, kat makaputno na kita, nga tangtrabahon tayo, kat ngamin, panawan manin na gini sa Santos, ken kakararuwa, kat apo, malagib ko launay, idi kaubing ko. Ngam, kasi na banking, wala iti mga kubalong, kasi may sa dito yung sound, iti headset ta. May isa ti sumsumbrag na May isa. Malaeng si paglalaingan na dita. Amo. May sama. Dahil titirigan na po nga permanente na gamit dito. Biglang agsang sumangpog kami sa amila isaksak amin. Kat marirwan pa kita dito yung technician dito. Iti kinaado iti may isaksak-saksak. Barbarang maurno singga na damdamagat hanga bangkingan ti unimi. Kanawan laeng. Kanawan. Uni. Ang data Kuya Melvin, DJ ayam mo tayo na data. May salaan nga talaga sa sobrang. Ano man pa'y kasta? May isan apong tradisyon ti Filipino, when Ilocano, kung naman lain na iti mapan makikararawa iti Esperas, iti Aldaw ti Santos, kat data kat itong bigat, iti Rabi, October 31. Amom da iti balong. Made. Damdama maamuam. Wan, kat kaduan, dakam sige mo nagsaubit, Rosy dito eh. Okay, kaduan da kam garod, tilas ud, titalong oras. Ipagpagaak. Is-isam. Ken liwliwa dito ilaing 97.7 Sweet Radio Santiago City. Ayan, apo. Ngaro, titipada yung nangisit ti siko naman nung John Seriales kan. Ken kana kanyo nga John Mark Pastor. Nga, kung ko na, agis-iso ka, tapno pumudaw ka. Keta, para ka nagidikit daw, kan pangablao yung karo ba, iparek na yung laang kanyami. Dito official text line tayo, basaan man ang balong. 0926-3451-700. Apo, may message no 345 ko na, ulitam. 0926-345-1700. Nalaka nga tandaanan, basta. Talagang irubat yun kita cellphone may yun. Irubat yung orad karupa kita cellphone yun, katanda ba? Mayatan. Mayatan. Duwan. Apo, Sa bali nga talaga iti panagtulit, iti lugan, no duwa, iti daligna. Kahit ang aro, talaga nga nalaing mga agsubli mo iti may isang speaker. Apa nga? Dispensarin nyo karuba, tartarimanon da, ito yung linya, ito yung agputid-putid. Ayan pa kayam USB balong, masapol ko. Dadya bag mo. Madi nga makita tatay. Ayan, ulitin mi po, iti official text line, iti 4, iti adda kami manen, 197.7 Sweet Radio, kat 0926-345-1700, kat rogyante kumansyon, bayat ti panang reprepare
ni Ka Melvin iti audio ta. Madiba. Origin ti radyo ko, may sabalagon unay. Well, may isang talagang speaker tagon uni ka kita nga panawon. Kaya, so ti pato na tayo. Uy, Melvin. Musta? Dandanin. Ano nga tanong? Agsubli kami damdam ako, Melvin. Nagpatarastas ka pa ilaan. Okay nga ro, nagsubli kami, barbaring maornos dito ornos yung dalang apo biti, kalpasan iti sumagmamanong nga palagip, nabirbiro kong pailaang ni Ka Melvin. Okay, dagiti nga ro dapat inapapatag nga sponsors ti 4 Decade Duo para iti programa namin. Naimbag adamag, kadagiti adaan motorsiklo. Kadagiti nahilig, amang pataraki motor na. Kan dagitay adda ti prensat motor na. Adito yan ti Eagle Rider Motorcycle Parts and General Merchandise nga pakaalaan ti nalaka presyo ti piyas-piyasa na siri ba mekaniko kan di kalidad na serbisyo. Eagle Rider Motorcycle Parts and General Merchandise ket bagay kinimat matunan da Mr. and Mrs. Bong and Jocelyn Lactao. Eagle Rider Motorcycle Parts and General Merchandise. Dahil ito ikat masarakan sa Depurok 2, sulit ti Bonifacio and Fernandez Street, Bugalion Proper, Ramon Isabela, Asideg de Manos Hospital. Iti Chief Mechanic dagat ni Mr. Marlo Pabiling. Nagsaya dadabag, para ba? Motor mo lulaw, rogya ko na, igumatang ti pyesa, taga Simbula. Apay mabalain, mabalik! Eagle Rider Motorcycle Parts and General Merchandise. Daituyan timang paturpas si panagbiag tayaman nalon. Kabaruan na teknolohiya ken makinarya asagot ti Agri-Component Corporation. Agri-Component Corporation pakagatangan ti Kubota 4-wheel drive tractor, transplanter, harvester, ken kompletong rambientas para iti traktora. Kanda dumapay nga likamon para iti nanamnam aya panagtalon. Agri-Component Corporation kat 20 na tawanan nga agsireserbi kadagiti Mannalon. Kumpanya amang tarabay ken mang taripato ti pagsayaatan ti Mannalon. Agri-Component Corporation para iti dumapay nga impormasyon agpasyarkay kadagiti opisina da nga masarakan sa Jai, Barangay Tagaran, Kawayan City, San Andres, Santiago City, San Juanan Laeng iti City Hall at dapay sa J. Rojas, Solano, ken Tumawini. When no tumawag iti telepono 078-652-0121 652-4296 ken 0915-494-3313. Agri-Component Corporation. Magatangan ken mangiganen karuba iti second album ti 4 Decade Duo ana pauluan adda kami manen. Sa nga puro ket may sa asami nga namnamsek ti pakasaritaan ti biag ni Ilocano iti inaldaw-aldaw a panagdalyasat na dito'y rabaw ti daga. Adda makapaisem No syakot mapagasatan may kantakem kinakaiwanan kawes ngayon kay impapulot ket jatupulos amulitan amin tong enak masabat oray sa iyo imnakiseman no syakot mapagasatan at damit makaparagutayek. Madlaw mulap tani babae Madlaw mulap tanong na paggustuhan idirabi at dapay makapasangit aglinipat tan ading ko Diya kung marik na inka panagdungo Kanadapay sonata para kadagiti kapitana. Ay kapitana, ipangulwang dayti asunata. Inka ang lukuyen, babae nga agpatengada. Kompleto karuba. Mapan kay laeng kadagiti e-music stores kas kuma iTunes, applemusic.com, amazon.com, dita mismo laptop ken cellphones yo. Ket magatang yun asigod. No kaya chumet original CD nga aramid pa sa Amerika when stateside ako nada, mapan kay laeng sa munisipyo ti Ramon, ket birukin nyo ti 4 Decade Duo.
Apa nga ikot ang dapat magatang dito palingkay sa gabain tilaig. Lolaw, di ka na makatulong sa industri natin musika Ilocano no kasta. Dim ka di patpatulan na kita agtataka no ag piripirata. Ay, Jaya, wan lolaw, napintas ti timak natin original kan bagay di talugan mo nga brand nyaw. Ay, aliman nga raw, inta gumatang ti ureg sa ta magkisilpi kada jawd kan dyan ba. Sa ta pa'y pirmaan. Hingkay patapukin sa lunang ragsak ipakita. Mapalinto na tatayta. Hingga natamdam. Maasit to kanya tatayta. Ayan, apo, kat kundaway mo mamot nga pagyamanan dahil kita tumapay nga sponsors. Umuna iti amin na po tayo Ninong and Ninang May, Engineer and Mrs. Delmar and Lani Bartolome, iti Oscar Ramon Isabela. Aket belated happy 27th wedding anniversary kada kayo Ninong and Ninang, iti October 28. Kat dawat mi nga anak yu nga iti adadupay apo nga parabor ni apo kada kayo, kang ronaan na, iti kinaawan ko mati sa guban iti yu. Ayan, tay Baruyo, Dr. Kelvin Marwalyares Bartolome. May samanan nga ipanpanagkaliti tayo. May isang apo nga lisensyado nga mga gas. Congratulations, Dr. Kelvin Bartolome. Kat balong, may katuyan, rugyan tanti kumanta. Ayan. Madi kung unik may isang nga talaga nga speakers na. Agunin tulad tayo, tama uman tulad tayo. Ngarod, para kata tayo amin, sumala tayo ka Aruba. Ilocano. Dahil tayo yaman. Cha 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 Ilocano. Amin tayo. Ay nagtagsik abuya enti cha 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 Ilocano. Aglalo no budaan nagtaragsik ni Ilocano. Rikusen taksalunan dagiti saksaka da akikitan agigitan atras sa bante pagayam iwanes wes modayta imam nakirit lakano agchacha ni Ilocano aglalo na kainom matapay tipak na amamitlo ay nagrambak abuya enti cha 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 Ilocano. Cha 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 Ilocano. Cha Ilocano. Cha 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 Ilocano. Cha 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 Ilocano. Guida dek lagoy ni Ilocano. 180 pusipos timpangkat na amaneo. Sa dantuak kibin arik dat ulang aglagto ay nagragsak apod no iti cha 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 Ilocano.
cha Ilocano. Cha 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 Ilocano. Cha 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 Ilocano. Cha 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 Ilocano. Na ito yung manok. Ay, apa? Bala bamba. Sige lang ya. Siya mo na. Ay, lulaw. Nakabla mapalain. Sumrokat na sakit na toltolang mau. Bongkak ka. Kasi ni lula. Lukot to nga ubigan. Babagin kaya. Aliban. Atras. Kapantay. Atras. Kapantay. Aw. Kuna akong kas. At tukokan lula. Mayasa. Cha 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 Ilocano. Cha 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 Ilocano. Cha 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 Ilocano. Nagmayasa. Okay, kita ngorot di live version may iti sonatang Cha-Cha-Cha Ilocano apo ang karaman iti second album May apo para kata iti nalaing chumatcha no kastang dati salsalanan apo kata iti butbutaan kat ngarod kablawa mi iti online tata iti kabangibang bansa bansa nasyon kung nataman lang inan. Ni ading Merla, ni Mark Jun Acosta, ni Angie Ragual, siyempre ni ading Angie Ragual, ini Hong Kong, ayan, at ni ading Lane Rosendo, ni kabsat ko nga Felicia Seriales, Marges Coleman is online also, and we have Cathy Salvador, Michelle Gavino, kan ni kabsat nga Lisa Cabal, kan Martillo, dagita po ti online. Martillo, tingkawil na nga nagan, di ka mo no, apay na Martillo, won. Si Kamot, bumasa ka mo kadagiti dito mga pangablaw dito balong. Awan mo dito, oy. Ayan na, kahit eh. Pila na. Ata, basahin na kita nag-text. Ato ito nag-text, dito tatan. Okay. Uray lima lang dito, ta bumasak pa iti naman dito yung Hong Kong group. Talagang adumot at nangablaw ito yung Hong Kong group. Okay. Good PM DJ, pag-play man Jay Kapitan ng Asunata. Para ken Manang Sharon Antonio nga nangabak ken DJ Lee t-shirt di kalman. Wow, Kastamit ken Kuya JR nga mangmangan. Kablaw. Alam mo, magana. Kablaw nagabukin ni Melty Villasis. Salamat Kuya, more power to your program. Okay, thank you so much. Apo. Kini Ay, Mel. Mel. Apo, medyo nagatilpay di karabukupuk. Guyok kapay. Nabannog ta di kalman nga nagkangkansyon di butaan. Di ka di, nagmayat. Apo, ti kasar ni Lucky kini Edmer. Ni Kuya Edmer kini Light. Ate Mary Light. Yes, congratulations kada kayo nga duwa talaga mga inabo na pa iti rabi ulit. Kita man nagpapaanag. Gana daw alas 7 sa. Kata Apo ka puta da kami taga maya mo ati kaya bakit talagang kuha naman. Sumala naman tigas naman. Dagay Dr. Goberno. Kawan na naim bangal daw yu. Agad Dr. Goberno tanga ita daw ni Mrs. Elida Semanero. Nga talaga mga okay siminto pagsasalaan to tumapok lata. Dr. Goberno nagbabasti daw. Okay na yung bangal daw amin nga tagang patali kan iti Ramon Manong kastamot kanyayo kan ni Amak kan amin nga avid listeners yo agyaman ak unay ti adu Sally kuna naman iti Taiwan Hong Kong
Ayan, Sally Manuel siguro dito. Ita Eddie Manuel tinagan na dito ay. Ayan, apo kasta ko makuya. Di ko. Nagmaya no duwa nga alapaya ko tiya gununi. Okay. May sabay siyak manong ni Raquel Bukag Vidal na imbang bigatyo amin dito ay Central Hong Kong ken iti Burgos Isabela kuna naman ni Carquel Yones Bukag Vidal iti sa Hong Kong. Iti sa Hong Kong. Okay, may sabay kuna naman ni Mijin Z ngayaan. Siyak manong ni Mijin na imbang daw yu amin dito ay naka Tin Shui Wai Hong Kong ken iti aglipay kirino ko na taga-aglipay kayam ni ading Mijin. Okay, si kamot. Basa amot pangablao ni ading Mark Jun Acosta. Ano ko na? Okay, kana na kumusta manan karuba? Manong Ken JM, kastamet ni lakay ko. Wilson Acosta, anak ko ni Mark Jun Acosta ko na naman. Anak na siguro. Iso ti Mark Jun, anak na. Okay. Ay, ken aminan nga pamilyak, dita Luna, Santiago City. Ken Baluarte, Santiago City. Kumusta kayo amin? Nga awan labas na. Nong jay tuman, baby ken neneng, yaman ako na manong Ken FDD. Ay, Gina, ako na. Gina T, Hong Kong. From Bel Air. On the peak. Hong Kong ko na. Pwede po pa-request kung na pala ang dito LGU Nabsun na ilil. LGU. Kung apeng kami na, sabali tinagan ni Kabkabil da. Medyo marigatan kami bumasa. Naimbag nga bigat yung Kuya June, kahit kumain nga kablaawan, dagiti kakaskasar na nga kakaanakan ni Keith at Grace, dita puro ka na sa San Sebastian, naragsak nga panagkasar di Kuya ko na June siyak ni Delia Quintos nga taga Inanama Alicia pero at daak dito'y Hong Kong itata agyaman ang kaaruba ko na ni Delian Quintos. Ayan. Okay, basa kami may salita bago sa naimbagal daw yung manong. Okay, kastamat kanyam. Pakikablawan nyo man ni Mama Virgie, Ivy, Mama Lynn, Tita Trining, Nanay Ine. Ken amin nga Baldovino, ken Ricarte, ken paplayman manong jay larawang kopas. Thanks manong, it's me AJ Ricarte ng Purok 5, Salvador. Umay ako mga matay may Tagalog ti request na Ilocano tayo. Larawang kopas. De Ilocano nata. Okay, ito no biga mo nga ibagat Ilocano na. Okay, may sabay gandang tanghali manong June and John Mark. Pagigreet man na gito Agburburas Tima Ace dito sa San Isidro. Great comment anak ko, CJ Ken Ira. Thanks kuya, pag-playman jay Inkaman. AJT ko na. Wow. Okay, once again, we would like to thank our sponsors. Iti programa mi, kang Ronan Apo, iti Agri-Component. Ayan, Agri-Component Corporation. No, masapul yung apo ti makinarya, iti taltalon. Lagi tadadakil dito nga dryer, rice mill, reaper, tractor 4-wheel drive da kita kinadumaduma pa iapong alikaman para iti tractors yo mapangka iti Agri-Component iti kasagan apong nga branch da dito ayan tayo tatag dita Batog ti City Hall iti Santiago City kat no nalakamang nga pias-pias iti motor ken nalalaing nga mekaniko sa jemat apo Eagle Rider Motorcycle Parts and General Merchandise sa ti Ramon Isabela Ase de Gapo ti Demanos Hospital iti Bugalyon proper kat karuba gaputa agin inot nga agpukaw ti kultura tayo ng Ilocano, no kasto nga undas ko na da. Kaya't man nga sublyanan da ito paspasamak, babae ni tiya, da ito programa tayo. At the same time, aramidin tayo nga may sang ayam da ito nga road, ito background tapno maawatan tayo nga nalaing. Isagana yung arudan da kita cellphone siyo karuba, i-text yun lang iti nagan, idad kan pagtaingan nyo, kang ronaan iti amin, silpa nyo apo, ti mapukpukaw, lyrics na da ito nga sonata mi. May isa tayo ito nga Tagalog nga kanta. Ayan, nga kansunan mi, kabayatan ting kampa nagpaspasyar, tilisperas, iti kararwa. Iti ubing kami palaang. No kasta nga Pasko, kat Caroling ko. No kasta nga Pasko, dati December 25, Caroling ti awag. Kat noondas mat, makikarkararwa kami mat. Ayan, kat abo. Ado kang kanta, kang kanan ti yawid mi, na dumaduma, ada nga Murieko, Suman, Salihia, pati dagiti atang, apandaited kada kami. Apo? Basta, ito bing kami ha. Kat pugtuan yung arod, ay nga pugtuan. Ituloy yung iti mapugpukaw nga lyrics na dito nga kanta. Tagalog, dito apo, kat i-text yun lang apo with your name, address, age. Ito'y official text line tayo, 0926 345-51700. Nga road.
ato yan apo iti sonata. Kat no kwak no kunakon. Kwak. Iteksyon iti mapukpukaw nga linyana. Isa yung biro ka di cellphone ko. Adato. Ayan. Alaam takitaam no sino timuno na nga. Makapugtaw. Ka siyempre makaalapot iti wagasot a pesos nga cellphone load or cash equivalent. Dahil ito yung nga rin apo iti dadlag nga sonata tayo. Metsa. Kaluluwa'y dumaratal sa tapat ng durungawan. Kampanilya'y tinatangtang, ginigising ang may bahay. May bahay po'y gising kayo, kaluluwa'y naririto. Dito lamang ang distanso, pagkahango sa purgatorio nang gagaling sa langit na may gayong din. Ang bilin ng Diyos sa amin, kayong lahat ay libutin. Natutulog ka mang ina sa katre at iyong kama. Sumandalit magbangon ka, limusan ang kaluluwa. Kung kami po ay lilimusan, dali-dali po kaming bigyan. Wak, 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 wak. Dahil tangardabu, iti mapukpukaw nga linya. Kunana, kung kami po ay lilimusan, dali-dali po kaming bigyan. Kwak, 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 kwak. May tatlong bibin sa mo, dahil takang kantaon. Umarang ilaeng, dahil natin ang mapukpukaw. Kat kunana, ate may isang stakeholder may apo. Nayon na miti premyo na, no? Dati makapugto, iti dahi takong na. Tao po, kung ano naman to, inoy. Namamas ko po. Anak ko na. Ngay, sabali mo. Well, kung daw nag-text, kwak. Apo, awan sa ako makapugto ditan. Ano? Oh my God! We have a winner! Okay ngayon, mabalin ni Suna? Mabalin ni Suna ako. The first to answer is of course our very avid listener, our friend from Ramon Isabela. Naglaing ni Saran. Naglaing nga talaga ni Kapsat nga Emil Castillo. Isutin na nga bak. Siguro may samo isuna iti nga kumakararwa. Ay, woy. Kumakaruling mo iti nga Kapsat tayo. Thank you very much for joining. Kapsat Emil kat awamot aga nakai alam ta number na. Talaga mo ta. Medyo nalipatak actually dito no nagapinugpugtuak. Kitan taman tatano man nato pata impugto na nga lyrics. Wow. Padasin ta nga kantaan. Kaluluwa'y dumaratal sa tapat ng durungawan. Kampanilya'y tinatangtang, ginigising ang may bahay. May bahay po'y gising kayo, kaluluwa'y nandirito. Dito lamang ang distanso, pagkahango sa purgatoryo'y nanggaling sa langit na may gayon din. Ang bilin ng Diyos sa amin, kayong lahat ay libutin. Nakatulog ka mang ina sa katre at iyong kama. Sumandalit magbangon ka, limusan ang kaluluwa. Kung kami po'y lilimusan, dali-dali po kaming bigyan. Baka kami mapagsarhan ng pintuan ng kalangitan. Perfect! Yan ang pinto ng kalangitan is the correct answer na nasilpo alang ti pintuan ka biglaan ang makinalbi ni amma. Ayan. For 200 pesos load kat antapayanan nyo man damdama apo dagiti pa itado mga income ipapugto kada kayo. Tabayatan na. Koblao tapay basit. Hindi tapay kimanta palong. Nagkanta tamay sa tatayan. Ay may isa. Sige. Kumablao ka. Siyempre, kablaon ta tagay kabalay ta. Manan, ulitin ta. Una. Talaga kasta ka na yung tagdengdeng garod eh.
Okay, program nga ro doon. Okay, naimbag nga Aldaw. Aldawan? Malaman. Malam dito pala may kini Nanay Colordes. Kini ading ko Juloran. Matulog ka pa lang. Kini kuyang ko Nunong. Kini ate mo, kini Bembem. Kini Apong Lawag. Kini tatay ko datalatayag dengdengeg. Dajin dayon kitaan nyo tita. Naimbag nga malam yung amin. Wow. Si Kamot. Pakigreet naman po, B1 and B2. Kung ano mo, Ha? ni Riego, thanks. Sino ito B1 and B2? Great mo ang kambal. Ano naman? 180 number na kanya nga may. Apo, Diyos ko dispensarin nyo. Tangko nga na i-record na kita. Record?